Okay mga kabro. Yan, hapon na mga kabro. Hapon na. Anong oras na ba? Mag-alas 3 siguro. Galing pang Bayambang sila ante. Shoutout po kay ante. Anong nagan mo ante? Alice. Alice. Si ante Alice. Ayan po si ante Alice. At si Uncle. Anong pangalan ng Uncle? Boy! Si Uncle Boy. Ayan po. May dala-dala po silang TMX 155 na 2009 model ba yan Uncle? Yun. Sakto. Isinakay na lang po sa itaas ng tricycle ng Uncle. Napaka-santing ng tricycle ng Uncle. Ang haba ng bubong niya dito sa driver seat. Kaya kapag umulan ng malakas, wala kang kabasa dito. Ayos na ayos. Pag tag-ulan, ayos na ayos. Wala kang kabasa dito. So ibaba natin to mga bro. Tinanggal na ng Uncle yung gulong, tangke, harap likod na gulong. Matagal na stock to dahil nung mga kabro napabayaan sa langis. Ayun na. Yan, ikwento rin sa akin ni auntie kayo na binibili Oh, daw yan. binibili. Benta. Oh. Ito daw kauna-una ang motor ni Uncle. Kaya pala may sentimental value to. Oo. Okay, TMX 155 CDI to mga bro. 40,000, yan ang motor lang. Okay, baba na natin to. Pag tulong-tulungan na natin dahil medyo mabigat to mga kabro.